na na baking powder. Ano na powder? Wala na. Alam din naman niya dito talagang Russell! Russell!
ibahin na. Para hindi kayo pag inabot naman ito, yun naman ang klera na babay.
Yan, yan, atras. Tawag kayo dyan. Mami. Nandiyan sila. Nandiyan yung upa. Eh. Okay. Okay na, okay na. Papalaki dito yung plata. Lumat yung piknik niya. Yan ba dito? Dati pa rin. Ano? Marami lang yung ano yung YouTube mo? Ayos na rin. Sumatawag ko. Matapano. Oo? Pagkalit na ako. Ayos. Tapos na ako ng bako mo dyan. Pati. Ayun ako lang. Oh, baby. Balita. Batayan.
bakaw na sa gilid. Tag yan, tag. Tag ba yan? Tag. Uy, akin yan ah. Ah, Thank you ah. may bayad yan. Guys! Hindi ka pala, kapag ang headstone. Okay, okay. Sa opo. Okay. Sir, please! Nag-apply ka kaya rin? Ha? Nag-apply ka, hindi? Nag-apply ka sa kanila? Amerika na ni Kuya Ado. Taon na lang ang patient pagkatapos, hindi na wala na yung patient. Singgo. Singgo. Ito kayo. Sabi ko. Ha? Ano? What is your problem? English yun. Ikaw papakulo naman ni Ma'am. Hindi ka mo na. Ate yan. Teka. Talaga
Ay, di. Sir, kailangan mo pa tao. Wala na. Kasi sabihan pa rin Marvin. Sabi ko nga, sir. Magbilas ako na. Di ba Batangas? Di pa ka. Tatlong bago. Mga dati nga kasama. Sila lang, ano lang, kasama mo kayo kasi. Tatlo lang, tapos sila, sino yung isa lang. Ba't yung edad na yung sing eh? Balik ko sa inyo. Nawala. Ikaw daw. Pinagsaluhan niyo ito. Dala ko si Juan. King ha. Malabas din po ba kayo, boss? Apo. Okay po. Ano na yun? Gano'n na yung gamit? Apo. Ba't makakalaka kayo? And, oh, may kakargang uling pare. Ay, may labanan kayo. Wala kayo dito ba eh. Ay, Wala kayong labanan. Ay, tsaka yung papark pala ito. Doon lang sa ba't yun? Wala mo lang. Ito na ako dito. Oo, dati. Pag sa gabi. Pag sa gabi, dito muna. Kasi kami dito. Dito lang, dito mo. Ay, siya na. Palak mata. Maliit na babae. May araw, may engage po tala. Papasok doon sa ano, may dalang pako, dalagalay pako, kaldero. Lumo ko, makita ako tawang. Ha? Oo, pag vlogger.
Mami. Mami. Dapat kami may basa. Okay. Pabog na ka naman yan. Umap. Pabog na. Pabog na naman maputik. Sa tayo. Okay. Okay. Pabog na naman. Puro putik yung ano.
May pa ako yan, baby. May pa ako yan, baby. Pag nakakaisip ka, iyak ay iyak. Baby ko. Tawag ka. Tawag ka. Press lang ako. Kung nakain na ka, don't press. Kaya direct ka lang. Dalawa kayo, ato yung pa na mayari. Tawag mo ata. Ha? Yes, mas lang matulog na. Para pili, para to kabili. Tulungan mo magbili, para to. Kiss mo na, kiss. Kiss mo na, kiss. Kiss mo na, kiss. Oh. Dating pagkakalayo, hindi ko
Hello, hello, hello. Nagana. Ini baba, daan ko. Nagana. Okay, tebo, gamit tayo. Ito. Tebo. Bebe, naulan! Naulan! Hindi ako. Oo. Ako, plan mo yan. Dito ako sa forest. Sino? Taka lang ha. Parang may nakita akong nasa Boracay. Mga isang video, 5.4 million views. Ah,
Ha? Ito ka bigla. Wala na. Bye-bye.